siya. Pero may ano siya, may bird nest. May bahay ng ibon. Yan sa loob. Sa bulaklak. Tingnan ko nga ano naman dito. May ano siya, may itlog. Ayan bang itlog niya? Uy, dalawa oh. Ayan siya, dalawa itlog. Uy, ang ganda ng kulay. Anong kulay ng itlog yan? Parang purple siya, diba? Oh. Ang ganda niya. Ayan. Anong klaseng ibon yan? Ang may itlog. Ay, nandyan na siya, oh. Nandyan siya, oh. Nagalit siya. Tinignan ko yung itlog niya. Ayun siya, oh.